Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Karanat tangkilikin at ating laruin, lotogin sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Scratch it din ang makakas-cash ng swerte at Magandang hapon po muli sa ating lahat. Ngayon po sisimulan na po natin ang second raffle draw para sa araw na ito na may draw number 2294. Pangasinan, let's take small town lottery. Timer ready! First winning number 25, 25. Babalik po natin ang kapiling numero kapag kasama sa pangalawang pagpili. Number 28, 2-way. Ang ating number combination para sa ating second row ay parang na ito ay 25, 28, sa 4. Congratulations po sa lahat ng nanalo ng Municipal Cabinet sa isang PCSO. Tumulong sa pagtulong. Maraming salamat. Official draw result, April 17, 1824, 5 p.m. are the numbers 25, 20, 25,